Storm surge naranasan sa ilang baybayin sa Pangasinan, isang barko ang sumadsad. Sundan sa ulat ni CJ Torida. Maghapon na naramdaman ang malakas na hangin dahil sa epekto ng nararanasang bagyong Christine. Bagamat walang ulan, nakamonitor ang mga otoridad sa sitwasyon sa dagat, lalo't nakaranas ng storm surge kagabi. Narito tayo ngayon sa bahagi ng Barangay San Isidro Norte, Binmaley, Pangasinan. Isang bayan ng Binmaley sa mga lugar na nakaranas ng storm surge kagabi. Sa mga oras na ito ay nararanasan natin ang malakas na hampas ng hangin. Sa aking likuran, makikita natin na mataas at malakas pa rin yung hampas ng alon. Patuloy naman ang monitoring ng mga otoridad sa posibleng epekto pa ng bagyong Christine. Inihilera ang mga bangka sa kalsada upang hindi tangayin ng alon. Binaha ang ilang bahagi ng Baywalk bunsod ng storm surge. Sa bahagi ng Barangay Benlag, may sumadsad na barko sa baybayin. Nai-report na ito sa mga otoridad para sa investigasyon. Kagabi yan, sumadsad yan mga 11 o'clock ng gabi. They will call the attentions of the Coast Guard. Mataas pa rin ang baha sa Baywalk na bahagi ng Lingayen, Pangasinan bunsod ng naranasang storm surge. Pahirap ito sa mga residente at motorista. Umabot hanggang Capital Beachfront ang baha. May ilang natumbang puno sa Baywalk dahil sa storm surge na sinabayan ng malakas na hangin. It's an act of nature yan eh. And we have to make do with whatever we can. Isa sa mga barangay na labis na naapektuhan ng storm surge ang coastal barangay ng Manibok. Apektado ang mga residente sa Sitio Villa Manibok, Sitio Kasulming 2 at Castilyo Baybay. So nung tumataas na yung tubig, inabisuhan ko na yung mga tao. Nasabi ko is nagpabandilyo kami. Nasabi ko is lumikas na tayo. Bukod sa Binmaley at Lingayen, nakaranas din ng storm surge sa Alaminos City, Infanta, Dagupan City, San Fabian, Labrador, Sual at Bolinao. CJ Torida, One North Central Luzon.